Samantala, isinusulong po ng lokal na pamahalaan ng Santo Tomas, Pangasinan ang mas malinis at maayos na mga daluyan ng tubig sa bayan sa pamamagitan ng isinasagawang clean-up drive sa isang irrigation canal sa Barangay Poblacion West sa nasabing bayan sa ilalim ng Rivers for Life program. Layunin ng clean-up drive na mabawasan ang naipong basura sa mga daluyan ng tubig, mapabuti ang kalinisan ng kapaligiran at maiwasan ang pagbaba o pagbabara na maaaring magdulot ng pagbaha lalo na sa panahon ng tag-ulan. Katuwang ng aktibidad ang Department of Environment and Natural Resources or DNR at iba pang ahensya at volunteers. Ayon sa Municipal Environment and Natural Resources Office, mahalagang ang sama-samang pagkilos ng mga ahensya at komunidad upang mapanatili ang maayos na kalagayan ng mga ilog at kanal na may mahalagang papel sa irigasyon, kalinisan at kaligtasan ng mga residente. IFM News. IFM News. IFM News.